Hello, good morning mga mamamayang. Nandito po tayo ngayon dahil magluluto tayo ng onion ring. Ito na po ang ating mga ingredients sa araw na ito. Onion na kinat ko ng pa-circle. Kailangan malalaki ang onion na gagamitin. Tapos itong fresh milk, baking powder, tapos breadcrumb, bawang na mayroong ground black pepper, all-purpose flour, tapos itong itlog. Uumpisahan ko na po ang paglalagay sa mga sangkap. Mga mamamayang, kailangan pong batihin itong itlog. Pagkatapos po ay ilagay ko itong aking bawang na merong ground black pepper dito sa loob ng lalagyan po na mayroong harina. Ayan na po mga mamamayang, uumpisahan na po natin ang pagsawsaw nitong onion sa ating harina. Ayan. Kailangan po malinis ang ating mga kamay. So, naghugas na po ako ng kamay ko. Ayan. Meron na po akong nagawa ng 3. Ganyan lang po lahat. Ipapakita ko na lang po mamaya pag natapos ko sa pagsawsaw ang lahat ng sibuyas natin. Ayan na po mga mamamayang, nang matapos ko nang maisawsaw sa harina ang ating onion ring. So ngayon maglalagay na po ako ng gatas dito sa ating harina. Ito na po, at ito yung gatas. Babatihin lang natin. Tapos, ilagay ko na po ang ating itlog. Pagkatapos po, mga mamamayang, ganyan na po ang magiging itsura niya. Tapos, naglagay po ako ng baking powder. Ganyan po. Karami ang baking powder na ilalagay ko. Tapos, babatihin lang natin. Ayan na po mga mamamayang, pwede ko na pong isawsaw itong onion sa loob ng harina. Tapos ilagay po dito sa breadcrumbs. So ayan na po na yung nagawa ko kanina. Tapos paulit-ulit lang po. Ito na po mga mamamayang, nang matapos kong maisawsaw sa ating breadcrumbs ang ating onion ring. Ayan na po ang magiging itsura niya. Umpisahan ko na po ang pagluluto mga mamamayang. Mag-iinit lang po ako ng mantika. Pagkatapos ay ready na itong lutuin. Ilagay ang ating onion ring. So, ilagay na po natin para po maluto na ang ating onion ring. Yan. Tama na muna yan. Dakilang katulong. At marami pong salamat sa tulong mo. Dakilang katulong. Yan.
Ayan na po, kumukulo-kulo na ang ating mantika. Tapos, hintayin lang po natin na mag golden brown siya. Saka natin babaliktarin para maluto yung kabila. Ayan na po mga mamamayang ang magiging itsura kapag luto na siya. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo lahat kapag naluto na. Kasi marami pa po itong aking lulutuin. So, mamaya ko na lang ipapakita sa inyo kapag natapos na. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating onion ring. Sana po nakuha nyo ang ating recipe. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!